It's raining, guys. And nagra-rampa kami dito sa Heidelberg as usual. Ang lamig! Tiis ganda! Mura naman nagtandisal akong ulo, G. Ay, tignan nyo, guys. So, ano ko to sa ano? Dirigi. Dito man ang takong buwan. Uy, yan naman tawa na. Hello you guys! Welcome back to my channel. This is Jiji's Adventure again. On to this video, guys, andito kami ngayon sa Heidelberg. O, diba? Nagtagalog. So, guys, may ano ako, papakita ko sa inyo. I'm with Jiji, one of my friends. So, guys, ayan. So, today, we are in the restaurant in Heidelberg. So, we already eat in Korean restaurant. So, we had dinner here. So, ngayon, maghahalongkatin ko si Jiji. Kasi, yung isang friend ko, ayan yung bag niya. Mag-ano tayo, what's inside the bag of Jiji. So, ayun, nagpipay pa siya. Kasi hindi mag-work yung card. Ano ba yun? Yung card dito kasi yung sa wifi, yung card machine payment. So, ayun, hahantayin muna natin si Jiji and we will do a what's inside the bag ni Jiji. Last time, inaano natin si Honey, diba? Sa, sa bag. Ngayon, yung isang friend ko na naman. So, see you later! I go. Hello everyone! So, that's my friend Jiji. We're gonna do a what's inside the bag. So, pakita mo yung bag mo, G. So, yan yung bag niya, guys. Pakita natin. So, ayan. And the other side, diba? Naka-Prada. Sige. Open, G. What's inside your bag? So, ano kayang ni Jiji? Si Jiji muna yung nasa, ganun ko na lang. Ayan, meron siyang alcohol. Ay, na yan, sanitizer. Yeah. Meron siyang sanitizer, guys. Tapos, hand creamy. Hand creamy ba yan, G? yeah. And, hand creamy. Ayan. Tapos, Ano kayang nasa loob-looban nito, guys? Diba? Prada. Ang galing. Sana all. Ayan, may siya. Anong laman yan? Walang laman? Outlook-lucil. Slucel pala. Outlook-lucel. Tapos, yung sa isang side, ayan, may lipstick, diba? May mga foundation, concealer. Lipstick. Yeah. Sa other side, G, tingnan natin. Sirado sa cellphone. Sa cellphone mo na naman. Ayan, diba? Sana all ang gandang bag. So, Other side. Ang dami pala niya na dyan pala yung mga kayamanan ni Jiji. dito pala. Nandyan yung mga, magkano pa yung- kayang laman yan? Tingnan natin. Tingnan natin. May bar ka naman. Ay, may card Sa siya. left. Anong card yan, Jen? Anong card yan? Ay, Sparkasi. Yeah. Diba? Yeah. Mga pare-pareha lang yung mga card dito, guys. Pero yung Sparkasi is, siya, magandang card siya dito sa, Okay. Deutschland, Germany. And another one. Yan. And, sabi mo, wala kang pera. Ayun si Jiji, limited edition. Parang €50. May 50 euro. Ay, 15 pala. 15. May pang Gcash na. Diba? May pag-Gcash. Dito pala yung card. Open ba? Hindi. Sige, authentic pala yung bag niya, guys. Hindi siya fake, guys. Tingnan niyo. May pa card sa Prada. May pa card siya, guys. Bongga. Sana all na lang talaga ako nito. Ayan. Ano pa? Wala na. Another? May pa siya. Small, coin. May guild. Mayroon pang money. So, bali, 30 na yung money mo. Sige, magbayad ka na doon, G. License ko pala to. May version siya. Ay, version yan, di ba? Yeah, license. Yung driver's license ko. Ito pala German citizen. May na siya, German citizen na siya, guys. Same sila ni Honey. And, so, ayan. Ano pang sunod sa Deutsche Pass. Wala na? Wala na, yun lang. That's all, guys. Makikita ko lang sa inyo yung bonggang bag.